guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Ems14 TV. Ayan, kumusta kayong lahat? So, for today's video ay tutorial muna tayo. So, marami kasing nagtatanong sa akin, paano ko ginagawa yung music live streaming? Paano ko ginagawa yung music live streaming na gumagamit lang ng iisang cellphone with music and background. So, kaya ginawa ko itong tutorial na to kasi maraming nagtatanong kung paano. So, ang una nating gagawin ay syempre mag-download muna tayo ng music, non-copyright music. So, 'di ba masisave naman 'yon sa ating cellphone? 'Yon. And then, kung gusto mo nang merong GIF para pang background natin, mag-download ka rin ng GIF. Or kung hindi naman, pwede rin namang picture lang. Yan. Yun ang gagamitin na nating background. So, ayun, bago ka sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutang mag-subscribe muna and then hit na notification bell. So, let's go. Tuturo ko na sa inyo kung paano. So, ngayon guys, pupunta na tayo sa ating YouTube channel. And then, tap natin itong plus sa gitna. Ito. And then, go live. So, kung mapapansin nyo, ito, ayan, yung naka-blue. So, ito ang pipindutin natin. Instead na camera, ito, yan, screen live yan. So, syempre, lagyan natin ng title. Maglagay tayo ng title dyan. And then, naka-public, syempre. And then, no, it's not more made for kids. Ayan. So, ayusin lang natin yung mga nandyan, guys. No, don't restrict my video to viewers over 18. And then, next. Ayan. So, pwede mo siyang edit dito ng thumbnail. Ayan. Pwede mo siyang lagyan ng thumbnail. O, pindutin mo tong upload thumbnail. Ayan. Halimbawa, ito, ayan, yan ang gagamitin ko. So, ayan. Isi-save ko lang siya. So, ayan, may thumbnail na ako. And then, kung gusto nyo naman na schedule mo na. Tap nyo lang din to, ulit, yung pen sign. And then, edit settings. And then, ayan. So, pindutin natin yung calendar sa taas. And then, babaguhin natin yung time. So, ganyan lang. So, ayan, kagaya nito, ayan, babaguhin lang natin yan, guys. So, kung diretso naman, ayan, okay na yan. So, ayan, pwede nating i-landscape, pwede nating i-portrait. So, then, idadan natin. Ayan, done. And then, next. And then, next. And then, got it. So, ayun. Allow YouTube to record or cast your screen. Direct live ito, guys, ha. YT Direct Live. So, eto mas maganda to sa mga, lalo na sa medyo nahihiya pa mag-live streaming, ayaw magpakita. So, mas maganda to kaysa sa silent live streaming, lalo na sa mga nagpo-push pa ng WH. So, ito ang pinaka-the best na gawin kasi direct ito. So, ito ay nagagamit lang, I think, sa mga naka 1K na, 1K subscribers. So, ayan. And then, start now. So, pwede nga pala tayong magpakita, guys. Kung makikita nyo dito, ito, oh. Itong bilog na to. So, may camera yan. Ayan, camera. Camera yan, guys. Ayan, may camera siya. So, kung ayaw nyo magpakita, pwede nyo po siyang, ito, nakita nyo to. Ayan, i-off nyo yan. Ayan, tap nyo yan para mag-X siya. So, lalabas nyo lang yung logo ng inyong
YouTube channel or profile picture. So, hindi pa yan naka-go live, hindi pa nag-start yan. So, pwede kayong magtago, pwede rin kayong magpakita. And then, gaya ng sinabi ko nung sa umpisa, 'di ba, nag-upload tayo ng nag-download ng video, music. So, punta tayo sa music and then ipi-play mo yan siya. Play mo na yan. And then pag naka-play na siya, i-go live natin, and then kung gusto mong itapat, pwede rin siyang dyan lang sa screen nyo guys na nakaganyan. Pero kung gusto nyo ng may GIF background or may video background, so meron akong di-download na GIF para pang background ko. So punta tayo sa ating gallery. So ito yun guys, ayan, meron akong GIF dito, so ganyan yung style niya. Ayan, meron akong GIF dyan. So, halimbawa, nakaganyan. Yan. So, and then, kung naka-play na yung music nyo, stay nyo lang siya dyan, guys. And then, pipindutin na yung go live. Ayan. So, kung naka-go live na yan, stay mo lang siya dyan. Stay mo lang siya dyan. And then, pwede mo rin silang bigyan ng jacket. Pupunta ka lang sa YouTube apps mismo, sa app mismo ng YouTube mo, sa yung channel. And then, punta ka sa live mo. And then, pindutin yung nag-comment doon na walang jacket. So, pwede kang mag-add moderator doon. And then, balik mo lang din dito. So, minsan nawawala yan siya guys. Kung napapansin nyo, ayan. Pag tinap ko yung aking profile picture ng aking channel, nawawala siya. So, hindi mo na makikita yung kung naka-live pa ba or ano. Pero, nandyan pa yan guys. Lalabas dyan sa screen yung mga nagko-comment. And then, kung gusto nyo ring mag-off ng halimbawa, may maingay na nagsasalita dyan sa paligid nyo, pwede rin yung i-off yung audio. Ayan. So, it nyo lang yan dyan. And then, naka-go live na yan siya guys. Ganyan lang siya habang may music. So, basta ipi-play nyo lang yung music sa inyong cellphone na nakasave yung dinownload nyo. And then, kung tapos na kayo guys, tapos na ang inyong live streaming, so, pupunta na tayo dito. Slide down mo ang iyong dyan, phone, ayan. And then, nakita nyo yun dito, eto cancel stream. So, dahil hindi pa naman tayo nag-start dyan, ang lalabas niyan ay end stream. So, kung pa-end ka na, yan lang ang pipindutin mo, end stream. So, matatapos na yun guys. So, ganun lang po kadali gumamit ng direct YT screen live. So, ayun guys, sana magustuhan nyo ang aking tutorial. Ayan. So, at sana makatulong din sa inyo. So, maraming salamat. Thank you for watching.